guys! Welcome back to Inday Kuradang channel. So for today's video is another beauty product review. Pero hindi siya makeup guys. It's all about capsules, beauty pill like that, no? So if you are interested kung ano yung itatry natin, kasi ilalagay ko rin naman yan sa ano guys, at kung ano. So ito na nga, ito na siya oh. So kung if you are interested mga guys, no, na malaman yung resulta sa akin ni Beauty Vault Lumi 24-hour glutathione capsule, please keep on watching. So yun na nga mga guys, without any makeup, pinapakita ko sa inyo ang aking natural beauty. Marami ang breakouts, acne marks, pimple marks, darkness and etc. Lahat na ng mga chismis sa aking mukha, pinakita ko sa inyo. Yung haggardness all over. Nakapaghilamos naman ako, pero ayan talaga, wala pa akong ligo. Naglaba pa ako because it's my weekly routine talaga mga guys, para makita nyo yung talagang effective yung Beauty Vault na i-review natin mga guys. So kung hindi nyo pala alam tong product na to, this is the Beauty Vault Glass Skin Essentials product. Lumi yung pangalan niya, and it is a 24-hour glutathione capsules. It is a dietary supplement with glutathione, sunblock protect. Wow ha! Kuan siya, ano siya ka ng capsule siya, pero na siya sunblock protection. Diba? And bioactive collagen. Pampabata mga guys, kay Gors na ta. Char. So, na siya 60 capsule. So, imni siyang imnon day and night. Kasi yung advice niya dito is 1 to 2 capsule during day or during night. So, na-open ko na to siya guys, kasi tinanan ko yung loob niya, at yung ano niya is, nakasil to siya guys ha. So, yeah, dapat kung bumili kayo ng mga ganito is dapat nakasilod yan. And ito na nga siya guys, ito yung laman niya. Ganda ng laman, rose gold. At saka ganyan. And then, makikita mo dito is yung white na capsules is 4 araw. So, iinumin mo yung kasi ano kasi siya yan guys, pink at saka white na capsule. So yung white is yun yung iinumin mo sa araw, and then itong color pink is panggabi yan siya guys. And of course, no, kailangan mo siyang inumin na matapos ka nang kumain. So dapat makakain ka na ng umagahan or hapunan para bago ka uminom nito guys, kasi need kasi niya ng meal. Preferably with a meal kasi siya. So, ayan. Alright, so today is August 5, 2023. And then this is my first day of taking this Lumi 24-hour glutathione capsules. And then, pag matapos na natin itong inumin, or kung makikita na natin ang resulta within a week or weeks mga kadangs, I will show you, or I will tell you my final thoughts about this glutathione. So, well, anyway, sikat to kasi in-endorse ni Zenab Harake. So, magiging Zenab na ba tayo nito, no? Magwapa ba kataan, no? So, tutukin yung ayaw akong nawong kung makaayo ba siya. Naku, yung mga new, ano guys, mga new tubo ng mga pimples, no? Kasi panay puya tayo, wala naman tayong pinagpuyatan. Iwan ko lang. Alright, see you when I see you na lang mga guys. So, this is our first day of taking this capsule. So, guys, this is my first day. I-open natin siya. So, ayan siya. In-open ko yung seal niya sa ibabaw. And then, meron siyang cotton din sa ibabaw. And kukuha tayo ng, meron din siyang ganito, oh. Para kasi hindi siya maano, eh. Ayan. Silica gel, ayan. And kukuha tayo ng isang white capsule para inumin natin for today. And later on, sa gabi is, iinom tayo ng ano, kulay pink na capsule. So, balik ko lang. Baka maano. So, meron siyang makikita dyan na araw. Ganyan yung itsura niya. Kita nyo ba? Ayan, ganyan nyo. Basta, yung white na capsule is meron siyang parang drawing ng sun. So, malalaman mo talaga na pang araw siya kasi may drawing siya na sun. Alright, so done with our first capsule. See you when I
what you wanna hear, yeah. You know I've been down so lately, no more tell, yeah. All this pain inside me put me down to dirt, yeah. Nah, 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 I'm too young to be this hurt, yeah, yeah, yeah. I'm too young to be this hurt, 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 yeah. 너가 울렸던 내 전화는 꺼놨지. 필요했나 봐 내겐 나의 시간이. I don't want no pain 너의 깊은 생각이. 너가 줬던 옷들 다 아직도 있지. Call me up again 너의 부재중 I'ma pick up my phone, yeah. Call me up again 화면에는 빨간색 숫자가 또 떠있지. Hit me up again 우리 몰래 차 안에서 주고받은 선물 같이. Call me up again hit me up again 우리 전화하듯이 또 비밀리. 난 너가 더 보고 싶은데, yeah, yeah. 전화가 더 울렸으면 해, yeah, yeah. I know this isn't what you wanna hear, yeah. You know I've been down so lately, no more tell, yeah. All this pain inside me put me down to dirt, yeah. Nah, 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 I'm too young to be this hurt, yeah, yeah, yeah. I'm too young to be this hurt, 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 yeah. 절대 안 돼, 우린 나한테 너무 가혹해. 만약에 너가 원한다면 전부 다 사올게. I do so, can you think about it once more. 너가 싫어하는 모든 것들 I want. 너가 없이 매일 밤을 취해서 너의 흔적들을 찾으려고 했어. Oh, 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 girl, how did you love a boy like me, like you did? Oh, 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 oh. 우리 침대 속에서 난 가만히 너가 돌아오길 바랬어. I'm too young to be this hurt, baby. I'm too young to be this hurt, baby. 자주 아파하는 우린 너의 곁에 널 지켜주는 내가 없으면 어떡해. Mga later na mga day. Kasi magbuklas ako mga hinayhay o mga nilalabhan ng mga ko kahapon is kukunin ko muna mga guys para tiklog ko na yung sobrang init dito. Kunin siya ng tubig, balik dos may tubig diri ay wait lang. Yan init kayo diri mga tay. Ino ka tubig toy? At pila sa tindahan toy. Ay daghan grass cutter. Ay daghan ka. Kuha mga sagbot agi sa grass cutter. Mamuklas ako mga day. Tuloy mo. Okay. Hapon na. It's already may see? 5:45 na mga day. No? Mamuklas ako diri sa mga nilabahan sa likod bahay. Ito sa likod bahay namin mga guys. Mamuklas ta. Kaya mapilo na sab nato atong mga nilabahan. Anyway, di man ni ako ang nilabahan, akong mama may naglabaan. Salamat sa job ko kung naglaba akong inahan sa kanang tanabang gyud. Oh! Si panawag oy. Namuklas ko oy. Si panawag wala mawad-an og inahan. Smiyo marimar. Init kayo. Kuan kayo uga kayang nilabahan mga day. Sobrang init. Wag naglisod na jug hawid diri, no? No, vlog for more. That's the power of vlogging, no? Bisag nagkalisod-lisod. Okay, of course, wala ba yatay videographer diri yata big time, no? So, hindi laban lang. Sige lang taglaban ani. Sige lang taglaban-laban ani, bisag tay kontra. Oh, ay nako, buhay life.
Kantong bulingon dai, kakaingon. Ang mga bulingon di jud matumpag every weekend. Kapay ba sa mga laba oy, hand wash sabay ako kay naguba ako ang naguba akong washing machine. Hand wash sabay ako din. Kami ako yung bulingon. Buutan tikuhay. Buutan. Nag-promote basta galingon buutan. Alright, so let's do unpacking our parcels, no? So this is from The Adventure. It's a brand, bag brand, ganon. Yan siya mga dye. The Adventure. Cute! Color black. Cute! Pwede siya pang school bag ng mga college or high school or senior high school like that. Cute siya. At saka matibay yung ano niya. Cute! Nice! Yung matibay. I think this is matibay. Sa material pa lang na ginagamit nila. Gold. So, sa official store nila sa Shopee ko ito binili. The Adventure. Search it in the guys. And then the other one. The other one is parang nagmumoist ata yung ano nila. Parang basa. This one, ayan. Yung brand. Para siyang laptop bag, pero yung forma niya is parang laptop. Ganyan siya. Cute! Saka yung ano, matibay yung ano niya, material na ginagamit. Cute ah! Very nice. Ayan, so meron na tayong pangbentang mga school bag. Tapos sa mga suki natin dyan, pwede na kayong wow! Nice! Pang high school. Maganda pong pang high school. So, pwede na rin senior high school. Alright, dito na tayo sa kabilang parcel. Kabilang dako ng parcel natin. Bag din to mga dye. Kasi papalapit na yung ano, school year 2023 to 2024. So, we need school bags na. Kaya, ayan. Pieces ata ko. If I'm not mistaken, siya. Alright, let's open and examine our parcel kung wala bang mga damage mo. So, better na i-check mo talaga kung wala bang mga damage yung ano, mga pinamili mo. Wow, ito. Pwede na. Gamit yung ano ngayon, mga bag. Pasukan na. Magpapasukan na. So, bilang paghahanda. Char. Handa talaga. Palaging handa. Bilang palaging handa sa pasukan. Ay, cute din. Oh. Ayan. Cute. O, yan. Ito siya mga dye. Pwede na. Pwede na pang college bag. Medyo malaki naman siya. Next is this. Ay, wow. Nylon bag. Diba? Matibay siya kasi nylon yung ano niya material. Yan. Hindi siya madaling maano.
magsira. Next. Lalo na pag mga ano, marami pang mga notebook. Ay, nako. Next is this one. Wow. Inspired. Designer inspired. Ay. Card na to kayo. Kasi nade-deform kasi siya. Kasi ganun lang siya. Balik natin yung hugis na. Hugis ng kanya. We need something na malagay sa ilalim para maano siya mga dongs. Para maano siya we need some pillow inside. Ganun. Ay, ano nangyari? Oh, pala ko sira. Yan, ganyan yung tsura. O, diba? Pak. Pasensya na kasi yung ilaw ko dito is punde. And wala akong, hindi pa ako nakabili. So, yan. Shucks! Punde lang wala yung suga. Last but not the least is this one. Designer inspired also. Uy, malaki siya. Shh! Sige, panawag. Hindi na panawag niya. Sinawag ka na kung kuan. Siya? Wala ka diha ulit. Yan. Oh, ganyan siya. Oh, diba cute? Very cute. And very malaki siya, guys. Oh, diba? Pwede nang pang school bag. So, yun yung mga laman ng ating parcel for today's video. Yes, I will end my vlog right here now. Thank you so much for watching, and don't forget to like and subscribe, and see you na lang sa ating next vlog. Today is Martes ngayon, and yeah. Bye! See you in my next vlog.